Hello! Welcome back to my channel. Salamat sa aking mga suking manonood. Isang malinamnam na pagbati sa inyong lahat. Sa video po ito ay hayaan ninyong ibahagi ko sa inyo ang aking simpleng chicken longganisa recipe. Ayan, so ito ang isang Pinoy fave na kasaan man tayo mapadpad ay hahanap-hanapin. Alright, let's go! Nagbabad po ako ng chicken breast sa lemon and pineapple together with bawang, a little bit of paprika, and then i-dilipin ko po ang lahat. Of course, I drain the juice, ano? Ako nang nagiling na aking chicken. Ayan, so roughly lang po na gilingin. Huwag masyadong parang luncheon meat ang gilingin. And then, I season my giniling na manok with 2 teaspoons of toyo. Yan, any soy sauce that you like, season it with a bit of soy sauce. Next, dahil ito po ay purong laman ng manok, let's add 1 tablespoon to 2 tablespoons of olive oil and then 1/3 cup of brown sugar. Kung gusto nyo mas matamis, you can make it like half a cup of brown sugar sa ating 1 kilong manok. Okay, pero tandaan, ang longganisa ay hindi bukayo, so let's not make it so sweet. Halu-haluin, and then we will also add half a teaspoon of salt. Yan. Bukod sa toyo na pampalasa ay papaalakin din natin sa pamamagitan ng pagbubudbod ng asin. So, kaunting asin. Next, this is optional. You may add half a teaspoon or 1/4 teaspoon of chicken masala. I do not want to overwhelm my longganisa with this very savory spice. So, 1/4 teaspoon lang ang aking idinagdag. And then, I added 1.5 teaspoon of cornstarch para lang magsama-sama ang aking giniling na manok and its spices. Haluin mabuti ang ating giniling na manok kasama ang cornstarch at iba pang mga sangkap para talaga namang matiyak nating pantay ang lasa ng ating masarap na chicken garlic longganisa. Alright, so baka nagtataka kayo, bakit parang yellow-orange naman ang longganisa mo, Mama Lola Ma-cel? Well, ang aking natural food coloring na paborito ay ang sweet paprika. And of course, I also added like 1/4 teaspoon of hot chili. Yan. Now, what am I doing? Sinasalansan ko po sa tray na may plastic and oil ang aking chicken manok para po ma-eyeball ko or matansya kung ilang longganisa ba ang aking magagawa. At of course, maihanda ang plastic na pambalot sa ating skinless chicken garlic longganisa. Okay, so optional lang po itong step na to, no? O kung saan po kayo convenient, go ahead. Ako, I want it like this. Ayan, so nakapagbalot na ako ng ilang longganisa na hindi pantay-pantay ang sizes. Mula sa practice si Lola Ma-cel. Anyways, yan. Gumupit lang po ako ng plastic na malinaw. This plastic is lagayan ng mga gulay bago ipasok sa ref. Okay, so yan. Napakasimple. Parang tayong gumagawa ng candy. Alright. So, ganyan lang po kasimple gumawa ng chicken longganisa sa ating bahay. Ayan, pero sa mga nagnanais na makita ang step, ganyan lang po. Okay, so walang superpowers ang inyong Lola Ma-cel. Fast forward lang po ang ating video, okay? I think this is like 2 times or 3 times the speed. Yan! Tapos ang longganisa! Let's put this in the freezer and then kinabukasan, pwede na tayong kumain. Yan! So these are the frozen longganisa taken from the freezer. This is the next day. Of course, I thaw it a little bago ko ilagay sa kawali. Just remove the plastic from our longganisa. Put in a non-stick pan. Yan. So, of course, yung enough na dami lang po ng longganisa ang ating iluluto. And then, just sprinkle 1 tablespoon olive oil kahit hindi pa mainit ang ating kawali. Alright, so we will cook this because this is still frozen on low fire. And of course, we have to cover it para naman to make sure na ang loob ng ating frozen longganisa ay maluto. And yan. Habang tumatagal, because time is our friend, ay lalabas na ang pagiging longganisa ng ating chicken longganisa. Yan, nakikita nyo na yung kulay.
And the sugar is coming out, or the juice from our longganisa is coming out. That's why caramelized na po ang gilid-gilid ng ating longganisa. Just the way we like it. Ayan. Okay, so continue cooking our longganisa. Luto na po yan, pero of course, if you want your longganisa, yung gilid-gilid ay crusty, toasty, and yan, caramelized talaga, go ahead, basta low fire lang po ang ating pagluluto. And of course, we do a little bit of flipping para ang all sides ng ating longganisa ay dumikit ang caramelized juice na paborito natin sa ating longganisa. Yan, so of course, tandaan na pag may longganisa, dapat may mainit na kanin. This is the time para mag-breakfast ang lola nyo. Gumawa rin ako ng pritong itlog, naghiwa ng ilang gulay, and of course, to enjoy a powerful Pinoy breakfast. Ayan, ganyan katakaw ang lola nyo. Kaya naman, pagbigyan nyo na ako kung paminsan-minsan ako'y nag-ehersisyo dahil magana po akong kumain. Everything I bake, everything I cook, ako po ang kumakain yan, ang aking mga kasama sa bahay at aking mga alaga. Good day everyone! Thank you, and sana ay subukan nyo rin ang masarap na garlicky longganisa ng lola nyo.